Ito nga pala yung ah, libro ko ng manual ko ng Toyota Corolla Big Body. 4A engine, yung 4AF na makina, 4AFE na makina, EFI is meron akong libro na Heinz Repair Manual. So dito ko kukuhanin yung gustong humingi ng diagram ng cooling system niya, yung cooling pan niya, wiring diagram. Dito ko kukuhanin at dito ko rin ipapaliwanag yung wiring diagram na yan. So ito yung libro na to. Hiningi ko nga pala ito doon sa kaibigan kong taga Amerika. So ayun, kung makikita nyo yung Corolla na yan, Corolla Big Body na yan. So kukuhanin ko dito yung cooling pan wiring diagram niya at ituturo ko na rin kung paano yung connection nito at yung parts na gamit niya. So i-open ko na at makikita yung nakalagay dyan: typical radiator cooling pan and air compressor system wiring diagram, model 97 and earlier models. So ito ibibigay ko yung circuit nito. Actually nandito na to, pero mas maganda kung dadagdagan ko ng kaunting kaalaman, paliwanag sa Tagalog version na gagawin ko na to. So ito nga pala yung buong diagram ng radiator cooling pan niya at yung AC air conditioning system niya, wiring dyan. Nandito sa kabila yung sa aircon, yung wiring ng AC niya. At ito naman yung actually kasama dito yung relays, mga relay na gamit nung 1, 2, 3 na cooling pan. So ito yung simula niya. Nandito kumuha ng ito yung battery niya, yung ground at yung fuse, yung constant na manggagaling papuntang ignition switch, at doon sa mga relay na nangangailangan ng constant na 12 volts. So sundan nyo lang yung diagram na yan at kung saan napupunta yung constant na 12 volts sa mga relay niya. So lalo na yung sa cooling pan na yun ang uunahin ko. Ito yung constant niya, yan, papuntang relay. Yan yung relay number 1. Ayan, nakikita nyo yung relay number 1 na yan. Yan yung papunta sa cooling pan. Nandito yung cooling motor niya. Yan. Ayan yung relay niya. So yung relay na yan, may fuse na 30 amperes. Ayan. Yan yung constant niya na kailangan magkaroon siya. Andito yung constant niya. Mabaybay lang yung tamang diagram niyan at makikita na yung constant niya. Ang constant naman gamit niyan pagka naka-on yung ignition switch. So yung ignition switch na yun magde-deliver ng current papuntang coil ng relay ng radiator motor fan. So dahil ito naka-close loop or close normally close siya pag nag-on yung ignition, dahil mayroon thermo switch dito. Yung thermo switch na yan is ito yon. Yan, pang Corolla, yan, ganyan yung pang Corolla na yan, yan, bago yan. Makikita nyo doon sa may elbow ng inlet ng
ng water cooling niya. So kaya nakikita nyo may ground dyan dahil itong thermo switch na to laging naka-ground yan pagka malamig pa yung makina. Pero nagdaan siya ng pressure switch ng AC. So yan yung connection niya papuntang relay. Yan. So pagpasok ng ignition switch, mag-on kusa itong relay na yan dahil naka-ground lagi ang switch. So dahil naka-ground ang switch, naka-close yung tawag dito, yung cooling fan niya. Naka-close siya. So pagbitaw niyan dahil pag nawala yung ground sa thermo switch, kasi may init na sinusunod to, kung ilang degrees yung init na yan, nakalagay naman dito yan, kung 82 degrees centigrade, doon siya bibitaw yung ground. Siguro dahil may chemical yung loob nito, o either mercury. So yung conductor ng mercury is lagi naka-ground. So pag nainitan yan doon sa 82 degrees centigrade, bibitaw yung, parang magsisiparate yung contact niyan. So mawawala yung ground. Pag bitaw nito, itong relay na yan, papasok naman yung 12 volts papuntang motor na yan. Kaya doon umaandar yan. So naka-normally open siya. Ito yung circuit niya. Pagka nagbitaw ito, magkakaroon ng ground. Pag nag-open to, papasok naman yung circuit na 12 volts papuntang motor. Kaya doon umaandar yan. So mahirap magpaliwanag dito, pero kung masundan nyo itong circuit ng wiring na to, andito yung relay number 2 at relay number 3 nya. Pagka pinagana mo na yung aircon yan. Ayan. Kung paano siya masundan, kaya nang bahala magpalaki nito dahil hindi ko magawa na mapalaki. Siguro by using ng tawag dito, yung ano bang magnifying glass. Ayan, makikita mo yung relay, radiator fan relay number 1. So yan yung relay number 1 na yan. Or ipo-focus ko na lang siguro. Ayan. Ayan. Ito yon. Yan yung radiator fan relay number 1. At ito naman yung thermo switch at saka yung pressure switch ng aircon. Diyan nakakonekta yung grounding ng thermo switch papuntang relay number 1. Yan yung relay ng radiator cooling fan. At ayan naman yung connection niya. Pag-alis ng ground galing dito sa thermo switch na yan, bibitaw yung relay na to at papasok naman yung 12 volts dito sa kabilang relay na to, sa main relay niya, at siya naman yung magbabato ng kuryente papunta sa radiator fan motor. Ayan, sundan lang yan yung mga wiring na yan dahil nagdaan ng relay yan.
Yan yung wiring ng cooling fan ng Corolla AFI. Typical radiator cooling fan and air conditioning system wiring diagram 1997 and earlier models. So yan yung wiring niyan. Yung relay niyan makikita nyo doon sa fuse box kasama mga relay na sa leaf fender. Nakangalay. Ito naman ay nakakabit naman ito doon sa elbow pipe nung pinaglalagyan ng thermostat. Cooling thermostat niya nandoon, ito makikita nyo to. Iisa lang ang terminal niyan at naka-ground lagi yan. Ito yon, naka-ground lagi. Yung connection nito, nagdaan din siya ng pressure switch ng aircon. Yan. Kaya pagka hinugot mo siya, pag hinugot mo yung wire dyan, mawawala yung ground, lilipat yung circuit niya sa isang relay, siya naman magbabato dito sa motor ng kuryente kaya umaandar. Ayun lang, sana doon sa nanghingi ng diagram dito, sana masundan mo to at magustuhan mo tong yung diagram na to. Thank you. Request to ng isang nagtatanong ng viewers ko sa YouTube channel. Thank you.